Ang top secret mo. May nangyari po sa amin ng pamangkin ko. I was 11 and he was sick. Hanggang ngayon, parang nightmare siya sa akin. Ang worst po nun, kasama pa rin po namin sila sa bahay up until this day. And every time na nakikita ko po siya, sobrang bigat. Para po ako nandidiri sa sarili ko. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:02 PM sa buong kapuluan, ikaw po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kabisyo, naabuso ka na rin ba? Pinagsamantalahan ka na rin ba sa panahon ng iyong kahinaan? Ito po ay napakinggan natin sa isa sa mga naging caller natin. Sa murang edad ay namulat na sila agad sa mga hindi magandang gawain. Kaya naisipan nila mismo ng kanyang pinsan na subukan na gawin yung mga hindi magandang gawain ng bata. Nagkaroon sila ng pagtatalik ng 6 years old na pinsan niya. At habang ang babae naman ay 11 years old. Mga kabisyo, yung ganitong call na napapakinggan natin o ganitong istorya na napapakinggan natin, isa ito sa mga eye-opener natin upang bantayan ang ating mga anak, at ingatan natin na mapakita yung mga hindi magandang gawain sa kanila. Lagi natin tandaan na bilang magulang o bilang guardian, dapat tayo ay maging magandang halimbawa sa mga bata na nasa paligid natin. Kaya mga kabisyo, ingatan po natin ang anak o kamag-anak natin na nasa murang edad pa. Mga kabisyo, pakinggan na rin natin ang isang panibago na naman na kwentong ibinahagi sa Rocky Secret Files with Titangelo ng isa nating kabisyo. Kaya ito na po ang ating patikim sa Rocky Secret Files with Titangelo. Naulila na nga ang pinsan ko, pero pati ang mamanahin niya inangkin pa ng iba. Sakit naman yon, kabisyo. Yung tipong mamanahin ng isang ulilang bata dahil nawala ng kanyang nanay at tatay, inangkin pa ng mga taong nakapaligid sa kanya.
Alamin natin ang istorya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Alamin natin kung sino ba yung mga taong umangkin ng kanyang mamanahin. Kadalasan kabisyo, yung mga malalapit mong kamag-anak to eh. Ito yung kapatid ng nanay mo o tatay mo, o yung pinsan ng nanay mo o tatay mo. Dahil nga sa murang edad mo, wala ka pang alam, at may guardian ka, o may mga kamag-anak ka nag-aalaga sa'yo. Imbis na sila ang pumrotekta sa'yo, sila pa ang unang nang lamang sa'yo. Alamin po natin yan, kabisyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.